Gano'n po kayo kasimilar dun sa role nyo rito and in real life? Kasimilar, o kaiba? Yung siguro yung kaparehas ko lang dito, yung iniisip ko na isave yung family ko. Mm-hmm. Kaya ako nagiging bad guy dito para maisama ko yung pamilya ko sa Genesis, Project Genesis. So yun lang siguro, pero hindi ko kaya pumatay. Kung okay lang po ba sa inyo na halimbawang, kasi syempre namamarkahan yung bawat role ninyo, okay lang po ba sa inyong matypecast na laging bad guy or kontravida? Oh, okay lang naman kasi hanggang ngayon kinukonsider yung sarili ko na bago pa lang dito. So gusto ko munang kahit papano maging close to perfect doon sa mga binibigay sa akin role. Eh sa ngayon puro kontravida, so yung feeling ko, kaya siguro binibigay sa akin medyo effective ako or medyo okay ako dito sa role to. So ako naman, kada role na binibigay sa akin, mas pinagaan ko. Mas pinaghahandaan ko. Mas pinabubuti ko yung trabaho ko. Bago pala ito nagbinoyhenyo ka, doon mabait ka naman. Saan ka mas nadadalian o mas nahihirapan? Sa pagiging mabait o pagiging bad boy sa TV? Mas madali kasing maging masama. Maging bad guy. Kasi sa binoyhenyo naman, actually madali lang din kasi doon naman kuya ako In real life kuya din talaga ako. Mm-hmm. Pero mas nadadalian ako maging masama, mas madaling magalit. Mm-hmm. Di ba? Do you think it comes naturally na parang binibigay sa'yo? Nakikita yung pagkakuya mo kaya parang lagi ka nagiging kuya nga sa mga roles mo? Siguro mas nakikita nila na natural lang yung ginagawa ko kasi ako yun, mas possible hindi ako tinatry ko hindi mag-act. Mm-hmm. Yung parang ganyan. Tinatry ko yung sarili ko na ako talaga yun. So far yung mga binibigay sa akin role, medyo close ako dun sa taong ginagampanan ko. Halimbawa man na mabigyan ka ng oportunidad na ikaw ang papipiliin kung ano yung susunod mong role at project, ano yung naiisip mo na dream role o dream project mo? Dream role, dream role ko siguro, pwede mo yung dream role. Wala akong maiisip kasi sobrang dami kong susubukan . Siguro gusto ko din i-try maging psycho. Gusto ko din i-try maging bading. Challenging. Hindi. Para si Kimpi de Leon. Drag. Parang drag talaga. Talagang drag yung bading. Gusto ko din sana yung mga... Ako, gusto ko dati pa, gusto kong gawin yung mga horror, mga ganyan. Mm-hmm. Kaya lang, wala naman sa TV ng horror. Extra challenging yung para dun sa bading na role, lalo na drag pa. Bakit ka naging interesado sa ganun? Kasi sa bahay, medyo nagbabading-bading ako sa mga kapatid ko. So parang minsan, basta naaasar sa kanya mga kapatid ko pagka nagbabading-bading ako. So minsan, nung naging artist na ako, tinry ko magbading-bading sa salamin. Try ko kaya ito sa camera. Push natin dyan. Ayan, ito naman, medyo naramdaman namin kung gaano katensyonado yung mga eksena nyo dun sa TV. Dito naman, very very light yung mood sa set. Kumusta naman katrabaho yung mga co-stars? Sobrang okay, sobrang mababait. Bago lang ako dito sa Genesis, pero yung mga katrabaho, lalo na yung production, sobrang bait nila, sobrang inaasikaso. Sobrang warm ng pag-welcome nila sa akin dito sa Genesis. Sa director, sino mas madalas na katrabaho? Si Direct Mike o si Direct Joyce? Madalas si Direct Irene. Si Miss Irene. Kumusta naman siya katrabaho? Sobrang okay. Sobrang pinadadali niya yung acting namin. Siya na nagsasabi, ganito lang ibibigay mo dito, ganito lang. Yan, sobrang dali. Kay Direct Joyce, medyo minsan nape-pressure ko. Starstruck ka din sa kanya. Starstruck ako kay Direct Joyce. Tinitigay ba pala? Makaka-eksena mo din daw si Sir Dingdong. Oo, may mga eksena kami. Kasi ako yung sidekicks ni TJ dito, ni Paolo, si Rodel dito. So, kung ano yung plano ni Paolo, si DJ, yun yung mga sinusunod ko kasi nga, ang siya, gusto niya makaganti kay Isaac, Dingdong. Ako naman, gusto ko lang ma-save. So parang pinagkukunik niya na para kung gusto mo ma-save, kailangan mong tulungan ako dito. Kamusta naman katrabaho dahil mas madalas mong ka-eksena si Sir TJ?
sobrang lahat ng show ko, siguro 80%, 90% ng show ko, siya kasama ko. So, sobrang sanay na kami na magkasama lagi. 80% lang eh. Binoy Henyo lang yata hindi. Ikaw bilang si, bilang sarili mo, ano ang pinakamahalagang lesson na natutunan mo dito sa show na to? Ako, pinakamahalaga, siguro yung gawin mo yung mga dapat mo nang gawin or mahalin mo yung mga taong paramdam mo sa mga taong mahal kasi hindi mo alam kailan yung end of the world, di ba? So, kung kailangan mo mag-i-love araw-araw para malaman ng taong mahal mo kasi baka bukas di mo na masabi, baka end of the world na mamaya, parang ganyan. So, yun. I-appreciate mo lang yung mga taong nasa paligid mo, yung mga mahal mo. Na-mention mo kanina, sandali ka palang dito sa set, pero feeling namin ang tagal mo na rin dito. So, I'm sure medyo naka, kumbaga, naka-break-in ka na dun sa environment. Okay na kayo, friends na kayo ng mga lahat ng kasamahan mo. Ano yung pinaka-mamimiss mo sa kanila pag natapos na ang Genesis? Pinaka-mamimiss ko, itong tawa na namin ng mga, yung mga makeup artist ko si Jessica. Sobrang pinapatawa niya ako lagi dito. So, siya yung isa sa mga, kasi minsan pag wala kaming ginagawa, dinner break, lunch break, nagkikwentuhan lang kami. Tapos ito, lagi siya yung bangka. Tapos ang dami niyang mga lines na matatanda ko yung... Actually, kanina, habang nagkikwentuhan kami, video ko nga siya. Sabi ko, pagka nalulungkot ako, mapanoorin ko itong video. Try niya siyang kausapin siya yung matatawa. Nakakwentuhan na namin siya, sinwalang patid. Saya. Ayan, tawag dito. Ano pa ang abangan nila sa'yo at saka sa Genesis sa mga nalalapit na episodes nito? Ano ang pagtatapos nito? Yung magiging... Actually, wala sa akin yung mga abangan na kila Paolo, na kila Isaac. So, yun yung sana abangan nila. Ano mangyayari kung talagang end of the world na ba? O yung mga makakasakaiba ng Genesis is talagang masisave? Or mas lalo silang mapapahamak? Ayan, o nga. Twist na abangan niya dito. Sa mga nakakakilala sa akin, sa mga kahit pa paano, sumusuporta. Sana, huwag niyo ko kalilimutan. Yun na lang.